Guys, mga akta guys. Mm. Good morning guys. Ano tayo guys, anong tawag nito? Mukbang breakfast. Meron akong dalawang suman, ininit ko na siya. Tapos ito yung tawag nito, meron akong yun, gawa ko. Ano ba tawag nito? Ano bang brood? Yan, nakalimutan ko. Fresh from bakery. So, pero ako nang nagawa, ito yung meron siyang crab. So, yung asawa ko andoon sa mother niya kasi pinikap yung pagkain para may pagkain kami itong week na to. May croissant din ako dito. So, tara guys, samahan niyo akong kumain ha. So, ipapakita ko sa inyo yung soman. Guys, ang pinili ko ngayon, this time, ay white. Sarap guys. Nakalimutan ko yung yung napkin. Sarap. Ba? Narinig nyo? Sarap. Hindi ako ginising ng asawa ko kasi pag natulog ako para akong patay. Kaya niya na lang ako matulog. Siya na lang pumunta sa binan ko. Tapos around 9:30 yata yun, 9 o'clock, tumawag. Magamursalo ako kasi nandiyan na yung breakfast ko. Ayun. Sarap. Kukuha lang ako ng napkin. Oh my gosh, takot ako baka talsikan yung mga Masarap sana to siya. Anuhan mo ng ng ginamos. Alamin na siya, kaya ka ng salted shrimps. Masarap yan siya. Meron ako kaya lang tinamad akong kumuha. Pasensya na guys kasi kagigising ko lang ha. Mukbang breakfast, di ba?
Sabi ng asawa ko, pwede ko raw yung ubusin yung croissant ko. So, saw-saw ta. Unya na pod, mga ito ko sa kuan sa city kayo. Magpadual ko kasi kay wapa ko madual sa city. Magkukuha ko ng dual citizenship. Tapos, chance na to ngayon kasi yung ex-ambassador nandoon sa city mamaya. May place na doon magkita-kita yung cafe ng Pilipina. Doon siya. Kasama yung take over sa job niya. Actually, hindi na siya kasi nga pension na nga siya. So, parang sinumahan lang niya yung bago. It's not easy to apply dual citizenship, guys, kasi cost a lot of money too. But if you are going to go to the, how you call that one, in Brussels, then it's more cheaper. But now if they will do it everything already here, I think it's cost a lot of 150 euros, I believe. Or maybe it's more than that. Kasi yun na narinig ko kahapon sa Pilipina. So, the last time we go to Philippines, it's not yet too much strictly because they asked me for my dual, but I said to them I don't have yet. But that was already I think that was not when my husband was there. When I'm alone, I believe it's 2013. I think that was long time ago already. She asked me if I have my dual citizenship passport, and then I said to the immigration that I don't have yet, and she said, never mind, Mom, if do you have an Filipino passport. But that time it's lucky because I bring my expired Philippine passport for just in case, even if it's not yet how you call that one, renew. I always brought that with me if I will go and travel to Philippines. So, but she's very nice. She's so kind. And she said, okay, ma'am, thank you so much, ma'am. This is nice. Even you don't have a dual citizenship, it doesn't matter if that is expired, sabi niya gano'n. At least makikita namin na talagang tunay ka pa rin na Pinay. Pero now daw, since na pandemic, parang nag-ano na sila sa immigration. Ano na daw, masyado na daw strictly. At saka need ko talaga yan kasi mayroon ako ipapagawa doon na may gusto kaming ipapagawa doon na hindi pa nagawa-gawa. So, this time talaga, kailangan ko na talaga ng dual talaga. Kasi, parang, nag-decide kasi ako noon na parang i-give up ko na yung Filipino citizenship ko. Pero hindi pala, kailangan mo pala, maganda pala yun. Kasi pag meron kang in-invest doon, hindi ka ganang mahirapan. Kasi siyempre ito, hindi na ako Pinay, I'm still a Pinay, I mean, Filipino nationality. I'm already a Belgian,
So, parang tourist na lang ako doon. So, pag nag-invest ka, magka-problema. So, kailangan mo talagang magpa-dual, di ba? Dual. Di ba? Ano bang word yan? Dual. You have to pronounce in so fast dual or dual. Dual is the correct dual. Dual. Patulak ulo. Oh, gulat naman yun. Breakfast lang, naging pass na ng 11 na minutes na. Grabe naman yan. Balik tayo dito, guys. Kaya papatayin ko na yung anak ko. Meron pa nga ako doong fruit cake. Hindi ko na yung makain. Bye-bye. Ciao.